Ano si Irabun? Eris M. Nida. So for today, kasama, nakikita niyo naman, may kasama ako and we're doing a collab with Zoe Magic! Yes! Hi! Kung hindi niyo pa nalalaman, si Zoe Magic po ang aking best friend for 8 years. And today, hindi ito yung first collab namin sa video ko, but because bumalik siya sa YouTube, we celebrated na magko-collab kaming dalawa. And yes, so today ang gagawin natin ay recreate challenge. Ire-recreate namin yung mga makeup look. Siya ang pumili for me and ako ang pumili for her. So if you guys are interested ano yung mga makeup look na gagawin namin, please keep on watching. Without further ado, let's get started! Ayan guys, nag-prep lang kami ng face, naka-makeup na ako ng base, and naka-makeup na rin siya ng base. Para hindi ganun katagal yung video kasi this will take forever. And sobrang hirap mag-edit pag kami dalawa magkasama kasi hindi kami... madaldal siya. Tsaka siya madaldal, hindi ako. Tsaka hindi kasi kami sabay mag-makeup. Kuwari ako, nauuna ako sa mukha, siya usually sa eyes, right? Yes. So mahirap i-edit. So, ayun, ipapakita ko pala yung picture ng gagayahin namin here. Sa mukha namin. Ayan yung picture na gagayahin namin. So, let's start. So, guys, ito pala yung mga gagamitin namin items. Unahin natin kay Zoe. Ito, yung e.l.f. palette. And then, this false eyelashes. Tapos, itong Caroline. Ito lang. Wait. Itong dalawang to. So, hindi na bahala maglagay ng brand sa baba. Hindi ko na ba bakit ay amin kasi same lang naman kami na gagamitin. So, let's start. Hindi to tutorial yun guys, ha? Parang challenge lang siya kung kaya ba talaga namin i-recreate yung mga looks. Madali niyo yung tingnan pero medyo feeling ko mahirapan ako. Fox eyes kasi yung gagamitin, gagawin niya guys. Yung akin, sobrang nasanay na akong gawin. Gamitin ko rin pala tong ano, face trio para dun sa brown niya. Ngayon ko lang kasi gagawin yung pinili ni Erica. So, di ko alam kung magagawa ko ba talaga siya or... Feeling ko mas makapal pa yung magagawa ko kasi medyo light lang yun. Ay, habang pala nagbe-makeup kami yung pictures na sa ilalim dito sa part na to. Bali mukha lang. Kung hindi nyo pa na-check yung channel niya, guys, bakit hindi pa? Go check her out. I will leave in the description box and isa siya sa featured channels ko dito sa, ano, sa Facebook? YouTube. Lalagay ko to dito para mas makita ko kasi medyo malabo po mata ko. Wala akong salamin. Alam niyo ba guys, yung pinapagawa niyang makeup, ito yung ginawan ko sa ng makeup tutorial way back nung Crazy Arian pa yung YouTube channel ko. Nagkaroon kami ng collab na isa akong friend sa YouTube. Kaya hindi na kami ganun nag-uusap, but nagkaroon kami ng collab na yung gagawa ako ng glam para sa age ko. Tapos glam para sa age niya. Ano, masyado makapal. Let's answer some questions. Would you want to go to a state college or out of state? So, kasi itong questions na to from the internet. So, America siya. Ang tanong dito parang, gusto mo ba dito sa Marikina mag-aral or outside Marikina? Of course, outside. Kasi isa lang, and actually dalawa, MPC ba yun? Mm-hmm. Tapos, PLMAR lang yung meron dito. Kaso kasi, sawang-sawa na ako sa Marikina. Though, sobrang gandang city ng Marikina. Yes. Pero, syempre, dun pa rin tayo sa mga university. Like, UP, ganun. Mm. Pero, hindi ko sinasabing dun ako sa college. Mas prefer parang ko lang outside Marikina. Kung, obviously, wala naman nanonood sa akin na out of Philippines. So, nagigets yun naman kasi dito na parang sa isang city, hindi din ganun kadami yung colleges. Yeah. Outside the cities talaga. What career path do you see yourself taking? Tama ba? What career path do you see yourself taking in the future? I don't have. Sorry. Hindi ko talaga makita. I mean, labo mata mo, girl. Dati, nakikita ko na as a chef, pero nagbago kasi yung course ko kasi iba rin talaga yung ginusto ng parents ko. I mean, ni mama. And syempre, mas gusto kong masunod sila kaysa sa akin. Kasi through buong high school life ko or junior high, nasunod na sila. Ah, nasunod na ako. I mean, nagkaroon ako ng dance class. Ayun, so, kumbaga doon, sinuportahan na nila ako. Why not yung gusto naman nila yung sundin ko? Tsaka kasi, ewan ko, sobrang hindi kasi sila strict, pero mararamdaman mo pa rin naman mahal ka nila. So, yung tiwalang binibigay nila sa akin, gusto kong i-treasure yun, and gusto kong hindi mawala yun. Yeah.
So actually, you guys, kami yung opposite attracts. Iba kasi siya, para sa sagot niya nga, diba, hindi niya nakikita ako kasi nakikita ko na yung future ko. Well, career-wise, yes. Pero other than career, kasi syempre meron na rin akong gustong career. Other than career, hindi naman. Ito is another one. If you had to fight for one global cause, what would it be? For the rest of your life. Kunwari, LGBT, ganun. Yun lang yung ipaano mo. Hindi kasalanan ng babae, Marie. Like, yung dahil sa pananamit, ganun, no. Kasi meron mga batang na-relate. Alam nga naman sa sino lang, sinaduce sila ng bata. No, it's not like that. Sobra. Alam mo ba, may nakita akong balita kanina, 4-year-old, 4-month-old, kinahasa ng tatay. See, paano naman isi-suggest ng bata yung tatay? Tsaka may animals, alam ko sa Zamboanga ata yun. Grabe may yun, pregnant yun. Na, ano to, cow na na-rape. See, ano, yung cow, sinaduce niya yung lalaki. So, nasa lalaki talaga yung, ano to, yung kasalanan nun. Kahit na lasing ka ba or what, kung may respeto ka talaga sa tao, sa babae, hindi mo magagawa yun. Kahit na ano pang suot niyan, ganun. And kapag walang content ng babae, consent ng babae lang. Na ano, YouTube content. Pagka walang consent ng babae, rape na yun agad. Kahit na ba sabihing mag-asawa kayo or mag-boyfriend, girlfriend na kayo. Always. Ako naman, ano, ako para sa akin, female and male have equal rights. Hindi porket, ano ka, babae ka, kailangan ikaw na pagbubuksan ng pinto. Alam mo yun? Parang, hindi naman, kasi alam nyo ba, mayroong misconception na ang feminist, ibig sabihin lang nun, mas maraming babae. Rights ang babae. But no, ang feminist po is, parang pinaglalaban yun na equal yung rights natin. Parang ganun. What's the first thing you notice when you meet a person? Eyes! Ayos talaga. Sa physical. Pero sa ano naman, attitude, ano ba? Siguro mas tinitingnan ko sa tao kung madaldal ba siya or ano to? Kung introvert or extrovert. Pero hindi mo rin kasi agad masasabi eh. Pero yun talaga yung gusto kong basahin ng tao, ganun, sa ugali niya. Pero ako sa physical talaga, eyes. Ano ba na-notice ko? Kung gwapo siya, yun mo unang napapansin, gwapo ka ba? Yun. Ako kung gwapo. Kaso kasi, diba, iba-iba tayo yung definition ng gwapo. Kasi akin yung gwapo, iba yung gwapo ni Hannah. Akin yung gwapo para sa akin, Moreno. Ayoko ng gwapong maputi. If you could have one superpower, which would it be? Nasabi ko na yung dati. Time traveler. Kasi gusto kong bumalik sa, ano, nung buhay pa yung lolo ko. Ah, siya, tatay. Yeah. Ako, ano, to be invisible. Kasi iba yung iniisip. Iba kasi sinasabi sa'yo ng tao pag wala ka sa isang lugar eh. Mm-hmm. Kaya gusto ko malaman yun. Ano yung ginamit ko? Eto. If you could revive one fashion trend, what would it be? From a particular decade. 90s. Decade. 90s. Anong decade ba yung malalaki? Yung hindi, yung walang, ano, yung form-fitting? Yung retro yung ano eh. Basta, yung sinila yun ng high school beat. Ganong fashion. Ayun nga, retro yun eh. Ayun. Paras kami, retro. Ganon. If you could eat only pizza, wings, or burgers for the rest of your life, which one would you choose? Pizza. Pizza ko? Oo. Akong burger. Kasi mas maraming flavor. Pizza ko. Ato, what food combination you enjoy that others might find weird? Ice cream tsaka sili. Chocolate. Seryoso? Ice cream tsaka sili. O kaya spaghetti tsaka may suka. Spaghetti na may suka. Ayun. Bakit ba? Ang sarap kaya. Oo nga. Tama na may sinagot niya. I find it weird. Ako, hindi ko alam kung weird parang. Hindi kasi ako ma-experiment sa food eh. Alam niya yun. Alam niya yung weird sa kanya. Ah. Yung toyo, lalagyan niya pa ng magic syrup tsaka niya papapakin. Yes. Yun. Pero, yeah, kind of. Ah, hindi ko siya pinapapak. Sinasawsaw ko yung pandesal. O, di ba? Mas lang ito maging weird eh. Ato, what is your idea of a perfect date? Sabi kasi nila, hindi raw talaga date yung kapag sa church. Pero dati yun yung gusto ko. Pero sa ngayon, gusto ko na lang yun sa ano. Though, siguro, yun yung sasagot ko.
kwarto, pero wala lang something na mangyari. Like yung kwarto, tapos manonood lang kayo or matutulog. Parang chill lang. Like, parang Netflix and chill. Ay, ambivert kasi ako. So, mas gusto ko nang nasa loob ngayon. Kung outside naman, gusto ko sa ano, beach. So, parang ano, Netflix and chill type of thing. Ako yung ano, ewan ko, sabi, kasabi niya na kasi hindi niya idea, hindi kasama yung pag-church. Gusto ko mag-church hopping. Yung tipong ano, yung tipong one church. Parang ano, anong tawag na sa pag, ano, pag Holy Week? Anong tawag sa ganun? Bisita iglesia? Oo. Parang ganun. But of course, hindi siya bisita iglesia kasi kayo lang manalo. Kasi parang travel yun na hindi eh. No? Mm-hmm. What's your favorite memory of us? Ako lang youth camp din talaga. Kasi... Youth camp. Ah, isa pa. Nasagot ko na to sa video niya, so hindi na ako sasagot. Go watch her video. Nung nag-serve na siya, nung ano, December lang. Kasi nakita ko yung ano, kumbaga, isa siya sa mga inalagaan ko rin, kahit pa paano sa community namin. And nakita ko yung pag-grow niya. Tapos, kasi yung mga members aalagaan. Ayokong ispart, pero may mga aalagaan dun. Tapos meron dun isa, which is naging member ko siya. Si ano, sobrang si tahimik Bianca. Niya. Yes, si Bianca. Sobrang tahimik niya. Then, sobrang natuwa ako kasi yung kadaldalan niya, nagamit niya doon. Sobrang kasi kailangan wala kang kapal. Ay, kung, sobrang kailangan naman kapal yung mukha mo doon. And nagamit niya yun doon. In a good way naman. Yun. Nasagot ko na to sa video niya. So, if you guys are interested, go watch her video. It will be in the description box. Feeling ko buong video, makikita niyo ako nang bubura sa mata ko. Gusto ko makalat yung eyeliner. Actually, what's your favorite movie? God's Not Dead. Hindi ko pa napapanood. Tapos, movie ba yung The Bible? Pero if ever, Breakthrough. Sobra, sobrang ganda. Na maiiyak ka talaga na, kasi yung true to life story. And worth it siya panoorin sobra, kahit na anong religion mo. Things like that. Yan, Breakthrough. Pero kung outside ng, I mean, kung hindi siya related. Church related. Ang dami ko kasi napanood na. Pero sa quarantine, dumami na yung napanood namin. Dito pero Miracle Cell number 7. Ayun, isa yun. Magkasama pa tayo pero noon yun? Oo. Ako, for movie, hindi ko pa ito, hindi pa ito napapanood sa akin. A Walk to Remember. Ano pa na ito? Sobra. Hindi ko pa napapal. Pero, mahilig kasi ako sa action movie. Gusto ko yung namamatay sa dulo yung mga bida. Ewan ko, bakit ba? Gusto ko silang mahilig mamatay sa dulo. Mahilig kasi ako sa favorite kong action movie, Skyscraper. Mahilig ako sa action movie, Dwayne Johnson. What movie absolutely scared you? Wala. Online, hindi kasi ako matatakotan. Well, syempre nakikitililin naman ako sa mga ano. Pero after the movie, parang wala na. Hindi na ako natatakot. Ako pag Actually, hindi nga ako natakot dun eh. Wala. Anong grade ba tayo nung pinalabas yung Pagpag? Elementary. I remember watching kasi guys, nung ano, Pagpag. Nandidiri ako dun sa itsura nung lalaki. Di ba ano siya, nasunog? Mm-mm. Yun. Hindi ako na, ay, oh my god, yung ano yung hindi ko talaga mapanood, yung Final Destination. Parang wrong term. Parang layo. Final Destination. I hate that freaking movie. Nandidiri ako sa movie na yun. May isa pa pala favorite set, dagdag ko tayo, yung Divine Fury ni Park Song. Yung sa ano, Fight for My Way, Sirin? Park Seo Joon? Ayun. Sobrang ganda rin na. Ay, naaw! Nilabas lang yun last year. Yeah, sa sino namin yung pinanood. Tapos ang nakakatawa kasi dalawang family lang kami nandun sa buong sinehan. Seryoso? Yeah. Pati niyo ako sinama. We're close to done and siguro mga 30 minutes na kami nag-makeup. Ako, hindi ko... Ako, ngayon pa lang hindi ko na-achieve yung ano, look. Good. Good talaga. Pero yung ginawa ko kasi sa kanya, guys, gusto ko yung ano yung look niya na yung alam ko hindi niya pa natatry. Para matry niya. Alam niya yun? Hindi naman sa pinapahirapan ko siya, pero para lang parang matry niya. Parang gano'n nga. Gusto ko lang matry mo, kasi pag yung makeup look na nabibigay ko sa'yo, yung parang palagi mong ginagamit, ano pang sense ng challenge? Yeah. Ewan ko sa'yo, bakit mo binigay sa'kin ito? Hindi ko naalala eh. Siyempre nasa dati mo pa yun eh.
Pero naging challenge sa akin yung eyeliner. Pili ko mas naging dark yung akin kasi sa kanya. Pero yung black niya, mas dark naman yung kanya. Mamaya na natin i-judge yung pinagagawa ko sa boy. First ever collab ko to sa channel ko. Ngayong bago ha. And congrats guys! 520 subscribers! Congrats! Road to 1K na yan. Road to 6 pa lang. 600. Okay, let's do another question. Who's your ultimate celebrity crush? One international, one local. Ang dami sa international eh! Oh, ultimate nga eh. Ultimate nga eh. Siguro... Anong gagawin ko, girl? Ayun, hinahanap ko. Sa ano? Sa... Dito, sa Pilipinas. Local. Daniel Padilla. Mga, hindi ako fan ni Daniel. Ang controversial na sagot ko. Padilla. Not because gusto ko siya maging boyfriend. I like him as a person lang. Kasi, grabe yung, some relationship pa. Oo, grabe. Grabe siya, grabe niya tatuhin si Kat. Si Miss Kat. So, ayun, nakakatuwa. Like, gusto ko yung ganong ano. Ganong guy. Mm-hmm. Pwede bang ano, fictional character? Kung sa Juanito Alfonso? Oo nga eh. Kung sa international naman. Siguro yung crush Korean na crush eh. Na crush lang. Park. Napanggit ko naman si Park. Siguro si Chris Wu na lang. Mag best friend ka tayo, EXO. We fun. Tao. Kasi ano, kahit wala na siya sa EXO, siya kasi naging dahilan kung bakit talaga ako naging K-pop fan. Kasi way back grade 4. Grade 4 ko nabasa yung story niya. Tapos, ano to? Anong story? Yung ano to? Trip. Basta yun. Trip namatay to Jerusalem. Hindi. Namatay siya dun eh. Tapos sobrang iniyakan ko siya kasi gusto ko yung character niya dun. Masungit siyang kuya dun sa kapatid niya. Pero sobrang mahal niya yung kapatid niya na namatay siya para din sa kapatid niya. Aww. Tapos sinanap ko talaga kung sino siya. Tapos crush ko lang siya nun. And dahil sa Pilipinas sila nun, nakita ko na sila pero hindi pa ako fan. Mm-hmm. So yeah. Alam ko bumili kayo ticket nun eh. Para sa kape, sa Sunmeet na kape. Tapos ayun, hindi din naman ano. Naging fan ako after kumaparod yung concert nila. Parang yun sa Lainey. Kasi yung Lainey naman... Sabihin ko palang ganun ka talaga eh. Yung sa Lainey naman, fan, ano to, hindi pa nila ako fan. Ang alam ko lang kanta nila nun. I love you so good. Oo. ILYSB. Tapos yung Thunder. Nakikisabay lang ako. Tapos puro chorus pa yung sinasabayin ko. Then after nun, nag-search ako kung sino pa sila. Galito ganyan. Kasi umiyak si Paul habang nagpa-piano siya. Nakalimutan ko yung kanta. Sino pero kakabreak lang kasi nalunan ni Dua Lipa. Ayos, okay. After nun, tsaka ako naging fan. Ano, sa akin, local, pwede si Juanito Alfonso. Hindi na kung saka masaya. Ewan ko, sobrang. Juanito Alfonso talaga yung parang ideal guy ko. Pero kasi mahilig ako sa bad boy look. Yung mukha talagang bad boy. Si Tao. Si Tao tsaka si Chris, mag-best friend. Para sa sila ng group. What's the best compliment you've ever received? Eto kasi, galing siya sa... Well, medyo marami, pero si Argeline, ano siya eh? Ano ba? Totoong kaibigan. Well, sabi niya, plastic siya, pero sa akin, oo, plinastic niya ako dati. And sinabi niya rin naman talaga yun sa akin directly. Pero, nung nag-open up ako sa kanya, na nalaman niya yung mga pangyayari sa buhay ko, ganun, sabi niya, nagkamali kasi ako. And sabi ko sa kanya, tanggap ko na nagkamali ako and aware ako na naging mali ako. So, nagsisisi na ako, nagre-repent na ako sa mga pagkakamali kong nagawa ngayon. And sinabi niya sa akin na, buti alam mo na nagkamali ka, buti aware ka, hindi ka tulad ng iba na idine-deny pa. Kumbaga, willing to grow old daw ako. Willing, okay, ilag. Willing akong tanggapin na ano, na nagkamali ako. And willing akong, ano to, ayusin, itama yung sarili ko. Hindi yung kung ano lang yung tingin kong tama, ganun. Doon lang ako. Ang strong mo naman. Kasi maraming ano to. Lately lang kasi ako nag-open up sa kanya na ano, yung overthinking ko. Kasi alam ko may lahat tayo may struggles. Lately kagabi lang 'yun. Lahat tayo may struggles ng alam mo 'yun mag na paano ba ano sasabihin ko? Lahat tayo may personal struggles and hindi
And lahat din tayo, may time na ayaw natin sabihin sa iba. And ayun, one time nasabihan ko, kinasabihan ako, no, although hindi naman sobra-sobrang sinabi ko sa kanya, parang sinasabi ko lang na, grabe, overthink ko, ganyan-ganyan. Sasabi, palagi sinabi niya sa akin, ang strong mo naman, wala ka pa sinasabihan iba. What's one thing I do that makes you laugh every time? Ah, yung ano, yung bigla siya mag, gaganon siya bigla. Oo, magulat ka na lang, gaganon siya. Oo, alam mo, natutulog kami. Natutulog kami. Nag-uusap. Hindi, nag-uusap. Sa cellphone ako, may ginagawa din siya. Bigla siyang, Tatawa ko bigla. Promise na. Ano nakakagulat ba? Kasi. Yung antinotinuom yung dalawa. Siguro yung ano lang, pag sasabi niya ng kit ko, ganun, sa chat. Yung mag-chat siya, hi, tapos hi. Tapos sasabihin niya, masasabihin ako. Tapos alam ko na agad, nasasabihin niya ang kit ko. Ganon. Magtatawa na lang ako sa isip-isip ko nun. Though hindi ako tumatawa sa personal, pero sa isip ko tumawa ako. Like, lang yun. Last question. What's your biggest fear? Nasabi mo na yun kahapon. Ah, okay. Video ko to eh. Biggest fear ko talaga. If, ano, yung for future, maiwanan ulit ang taong mahal ko sa buhay. Like, yung death, ganun. Hindi ako takot na sana ako eh. Hindi ako takot na mamatay ako. Mas takot ako na maiwanan ako ng mga taong mahal ko sa buhay. Especially ng parents ko. And ng mga kapatid ko. Alam niyo ba, eto may share lang ako. So, youth term kasi. Alam mo, ang spoil, pero eto na lang. Isa sa talang dun is, ano yung crazy dream mo? Lagi kong sinasagot na crazy dream ko is yung mamatay before my parents. Yun, talaga. Pero if ever na worldly, ganun. Ay, oo, yun nga, yun nga yung sinasabi nila. Pero ewan ko, mas masakit kasi. Basta yun, yun talaga. Tapos, if ever na worldly, takot talaga ako sa underwater. Like, kasi feeling ko yung, takot ako sa isda na buhay, pero kumakain ako ng isda, takot ako sa mga ano, shark, ganun, sa snake, crocodile. Pero sa ipis, ipis lang yun, duh. Daga lang yan, ganun. Ay, I hate daga. Bumalik ako sa place na pinanggalingan ko. Like, I have been in a toxic place for the longest time. Actually, ngayon ko lang, yun nga yung sinasabi ko kanina, diba? Parang accomplishment ko na nasama nila ako nag-aaral. Kasi dun mo talaga marirealize na iba-iba talaga yung ugali ng tao, iba-iba talaga yung pinanggalingan ng tao, and ang daming toxic na napunta sa buhay ko. And kaya ako sinasabing takot at takot akong bumalik sa loop, sa place na yun. Kasi, hindi ko, itong time na hindi ko alam na toxic pa yun eh. Takot ako bumalik dun sa place na akala ko maganda, akala ko worth it pag ipaglaban. Pero yun pala, sobrang toxic na. Kasi alam, hindi ko kasi alam ko pa kung ano yung mga toxic sa buhay. Ganun eh. Na-realize mo lang, marirealize mo na talaga siya pag wala ka na. Kaya, sana hindi ako bumalik doon. So guys, ito na yung video. Ito na yung video. Ito na yung mga looks na nagawa namin. Let's do a comparison. Ikaw muna. Ito yung look. Tcharan! Tapos ito yung nagawa niya. Yes. Feeling ko, hindi talaga nakuha. I mean, kasi sobrang subtle lang nung ginayahan ko. Pero yung akin, feeling ko sobrang nakapalan ko yun. Tapos ito naman yung akin, as ito yung picture. Takpan natin si Zoe. So guys, kayo nang bahala kung sino ang mas nakapag-recreate. Comment naman below kung sino yung mas maganda nagawa or mas close dun sa picture yung nagawa. And we would love to know your feedback. So if you guys... Okay, like ikaw kasi... Basta, kitang-kita yung iyo eh. Tsaka mas madali naman kasi yung akin kaysa sa'yo. Kasi pinahirapan ko siya. Ginawa. In other words, pinahirapan ko siya. Feeling ko ang dali niyang gawin kapag ginignan, pero kapag ginawa mo na low. Kasi fox eyes. Yeah. So if you guys like this video, please give it a big thumbs up. If you did, don't forget to subscribe down below and click the notification bell so you will be notified every time I post a video. I post a video 3 times a week, Monday, Wednesday, and Friday. So see you guys in my next video. Bye!